Magandang araw po. Ako po si Bahilson S. Redes, grade 5, Capernicus. May gagawin po akong activity sa MAPE. Ang activity na ito ay paper book. Ito po ang mga kailangan. Gunting, barbecue stick, glue stick, double-sided tape, color paper, tara po, simulan na natin. Kick.
Yun po sa panonood. Sana po may natutunan po kayo sa pagkagawa. Bye-bye!